T'inquiète pas. How are you doing so much? Et toi? Sorry? Et toi? Oui, ça va. Ça va? Do you have siblings, Charlie? Comment? Do you have siblings? J'ai un petit frère. T'inquiète pas. T'inquiète pas.
Nagtulag na yan si Carla, kaya malakas. Ay, ulap pala. Ano nga? Tama ba? Non-pulag. Non-pulag. Pulag. Marami ng ano dyan. Marami ng mga animals dyan. Ah, talaga? So, may nangangaso dito? Meron nun. Kasi pag maraming kain dyan ang mga ganyan, Ah. hindi naman sila ng Di ba nagtatago? Yung mga unggoy dito. Ahas. meron dyan. Dito so sick of it.
seem to find when I'm really trying to get reason right. Let's take our time and choose whether we green or yellow, whether we deep or shallow.